Yan na naman boy, oh. Nalama boy, gugulo mo. Oh. Boy, oh. Uy, maganda. Uy, laki. Dami pa rin. Lalapat. Yes, laki. Laki na yun. Ayan, si nanay nakakuha. Idol. Ay, ako. Grabe, tinakbo. Oh, bola, laki. Grabe. Anda. Grabe mga kami. Pagod ako mga kasi. Inaon ko itong mga water lily dito para may spot kami ni nanay. Yan. Si nanay taga San Pablo pa to si nanay. Oh. Yan. Yan mga tay, bali resbakan natin itong bagong bayan. Spot to, sa bungad lang kami. Yung inispatan ko nakaraan na nabitin tayo kasi nadala yung kamay ko. So yan, marami yung kasama natin dito mga anglers. So, mga iba't ibang lugar yan. Yun, mega shoutout sa inyo mga master. Ayan oh. Grabe. So yun, dito lang tayo mga tayo. Bottom sit up tayo. Nagpapasalamat tayo kay Katsuhiro no? Hindi natin kasama ito. Binigay sa atin ng waway. Mega shoutout kay Kuya J. Na-meet natin sa Lakeshore. Ayun. Yun. Hingal pa rin ako. Grabe. Nakaka-copyright ako mga tingin nakaraan dito. Higing tanggal yung tugtog talaga. Nakaisa pa lang tayong violation na ganun eh. Pinagbigyan pa tayo ni Adse. Ayan. Dadalawang pamiwas tayo mga kasi. Dito naman tayo. Sana huwag nang puno ng water lily para hindi tayo makalipat ng ibang pista. Kakagat tumating kasi napakainit. Ayun. Oh, yari ka agad yung sabit. Uli ka agad. 1-0 tayo. Good size. Uy, good size. Mamaya makatingin tayo masyado na yun kasi pag nakarami tayo bibigyan natin sila susunod na sa natin natin galing para silang San Pablo mga sana makarabi pero ayun thank you Lord. Grabe, napakainit pang panahon. Nakaraang naman puling-puling hindi nararamdaman kumakadal na yung mama. Napakaraming burato yung mga pinagkukuhanan ko na yun. Yari na naman. Ganda ng spot na makita. Uy, ang laki. Ang laki, sabi ko na nga, napupusuan ko itong spot na ito eh. Basta magpagod, may kapalit. Ayos ba nanay, napili natin nanay? Mag-sinker ka nanay para sigurado. Uy, dalawa na kagad. Sunod-sunod. Wala dyan ka. Dito nga yan, nanay. Sabi ko sa nanay, dito lang sa gilid natin yan eh.
Ayan oh, laki. Yun, no? Ang laki na yun. Ayan oh, si nanay nakakuha. Mga idol. Marami kayo kasama nanay. Marami po kayo. Ano lang? Sino-sino po yung mga kasama? Madami po. Ano lang kami? Bahay. Nasubukan niyo na po sa Arapiles? Ay, Sa dulo po? ay, hindi. Naku, maganda rin nanay. Ay, ako! Grabe tinakbo! Ang bol, alaki! Oh. Grabe. Ang dami na dun sa dulo mga ito. Yun pa, yun pa, yun pa. Oh, yun na po. Ang daming gimit dito sa atin. Ginagawa mo. Ay, nakakawit na bala. Nakakawit man ako manoy. Nag-shot nga pala si Darawa. Paddy Elton. Darwa po, darwa. Darawa. Taga Bicol man pala si Manay. Hindi naman ako sa labi. Bisaya man. Bisaya, pero ano, Oo, Bisaya man ako magatula. Kaso lang, so agong ko, ang hirap nga lang dito mag nakaguwa. Ah, Guwa Albay. Ay. Ah. Yung manggiraray. Sa pili. Taga Pili po. Dati, nag-ano ako, Tugang niya raw mga tayo. Kapatid niya doon San taga Jose. Pili. Pili, Hindi yung Pili Guwa. na mga tayo. Iyon. Pero pagka nagkamali, pag sumabit, wala na. Goodbye, sit up. Bilis ng kibit. Grabe mga tayo. Masarap, maganda sa paon mo. Ah, dami nga yung sabi niyan manay. Oo. Na maurag ko no si ano, si Maurag sa paon mo. Paon. Igwa pa nga nagsasabi may igwa ko no kung anteng. Dagi mayo ako. Basta maurag lang maghanap ng spot. Alam mo mga idol, mga muragon sa paon. Ay, maraming nakukuha nga sura. Diba sira to? Sira, oh. Oo, sira. Sira, hindi yung sira mga tayo na ano, yung ano, Sira, mga yung nasira. Ano yung isda yung sira. Bili ko lang ng kamandinte, kuya. Manoy pala. Si Manoy, si Mana. Manoy. Yun, bigay-bigay love shoutout tayo mga tayo. Yun, bigay love shoutout kay Trupang Biwas TV. Bigay love shoutout Choy. At kay Mayot Adventure. Manoy ka na dito, kuya. Jimmy Fishing. Yan, bigay love shoutout. Kay Karin Manata. Yan, bigay love shoutout mga tayo. At siyempre, sa mga taga Bicol, no? Mga taga Uwas. Yung, Ngayon naman. oh, maganda nga na. Kaya hindi makaka-copyright. Magayo nun baga si Busing. Oh, yan. Na naman bagamanay. Uy. Maurag talaga si Paon ko mga kasoy. Dahil rakula pati manay. Ayudan natin ulit si nanay. Surpresahin natin. Sana. Swerte ni nanay. Ah. Isang kilo na kagad. Tuyok. Okay, thank you Lord. Dali. Dali. Oh, dali na naman. Oh, yun. Wala nakapukol doon Maris. Sayang Maris na yung ano, nadala yung lalim pala niyan. No choice. Panibagong sit up. 15 piraso na naman. Sa 15 na ata ako naray. Diba, naunahan mo pa ko?
Parang may nakawala ah. Parang nakarami na ako ah. Akin eh, ano eh. Anin doon. Ay mga tay, linis muna kami mga tay. Mga tay, may konting spot na tayo. Lord, bigyan niyo po kami ng isda. Marami-rami po. Huli. Ay, nakawala. So, YouTube ginagaan. Oh, may laman. Oh, may laman. May laman na pala. Oh. It's so lucky for today. Pinalamdaman. Yun. Ang pito. Ang pito. Thank you, Lord, for this fishing again. And again and again. Siyempre may galap shoutout sa mga taga Napindan, no? Subscribers natin. Sila Kachoy Jose Zamora at si Kachoy Ronnie Bermejo. Siyempre kay Ma'am Cherry. Umalis si Ma'am Cherry. Saan si Ma'am Cherry? Nagpahinga si Ma'am Cherry. Wala. Kapatukaran diretso. Kapatukaran pa kita. Mukhang may laman mga to eh. Oh, may laman nga. Mga to, may laman. Oh, tingin po. Yan mga to, oh, may laman nga. Oh, sabi ko na nga ako. Uy. So, good size na rin. Mga imposible itong nakukuha ko. Saan galing na nai? Pahinga mo na. Galing init ko. Hindi na kung payong din. Nasa gilid. Oo, yung bagong ano. Alam mo, tinapakalit ng spot ko na mga sila. Yung isa na lang sa susunod. Kung malaki. Good size yan ko eh. 3.2. Ate, marami na. Okay naman. Eh, ano. May pang-ulam na rin. Parang floater yung setup na. Butas lang mga to. Basta may malawitan mga to. Wala. Maganda sana. Hindi ka baka dumating dito. Oh, may sinagot pa pala. Yun, laki. Yun. Ay, thank you, Lord. Laki-laki. Lumingon lang. At hindi kanya bakit ngayon ginagawa mo? Saan redors ba? Ikaw bye. Ikaw bye. Zumati. Wala akong bahang tayo. Kapag kayo na-uwi. Yun lang ba? Kakain muna pala ka mga toy. Kain tayo mga toy. Mga toy, kain tayo. Pansit. Pang-pobe lang ito mga toy. Pansit lang. Kain po.
Doon sa Aratilis daw mga mayroon nag-uuwian na kasi wala na daw mapukulan. Dito puti na tayo. Yun. Oh, may laman natin. Oh. Hindi naman kinagat yun. Good size na natin. 3.1. Ayun. Tatlo na nagbibidyo ka talagang. Copyright din talaga. Ay, saglit lang ako yung ano ko. Kumagat. Uy, dala-dalawa. Dala-dalawa. Yung mga ito yung triple kill. Triple kill. Double kill pala. Triple kill. Good size natin yun. Thank you, Lord. Yan na naman, boy, oh. Nananama, boy, gugulo mo. Oh. Boy, oh. Balik ka na ulit tayo dito ulit. Higit na ulit nanay. Yan na naman. Nakakagat mo tayo walang singer. Oh, sa'yo na lang to. Dali. Oh. Huwag kang humarang dyan. Dali, alis ka na lang. Baka mamaya matawaan ka. Papain niya daw sa ano, igat mo kasi igat. Oo. Singer. Oh. Sumabit eh. Pag nasabit na yung mga ano dyan, wala kasalanan yan ha, kahit pinaalis ka na. Pag nasabit ka dyan. Yari mo naman. Uy, ang ganda oh. Parang kami mati. Uy, ang laki. Grabe mga tiyo. Talampad. Hindi kami naka-order. Uy, grabe. Oo, mga tiyo. Vlogger ka? Dami na naman mga tiyo. Ikaw ba yung nagbigay sa akin yung dalawa? Yung inihaw natin doon? Inihaw namin doon? Sampo. Di yan oh. Vlogger din yun eh. Kasi kabiwas po. Oh, yun. Yung maputi, ay maputi na matangkad. Oo. Yun pala. Medyo matagal na kasi eh. Ano kaya hindi ito? Paano isabit ako dyan? Parang ano yata eh. Dami na ang sabit eh. Bigyan kita ng sticker na. Hindi, mahilig ako sa ano eh. Yung asawa ko, mahilig at basketball. Pero ako, mahilig ako sa Fishing. fishing. Bagong upload. O lalabas ko yun talaga sa ano, channel ni nanay. Wala na pag naka-notification ko kayo. Isa lang na. Nakko, nagbudots na. Paano naman kaya yung ano natin dito? Uy, uy. Kumagat na naman. Malaki na naman nanay. Kita mo walang singer to mga toy. Siguro napakasura na. Walang singer, walang floater mga toy. Kasi sinabit na eh. Kasi yung ginawa ko ng bulati mga toy, ganun lang kaya. Wala, uy. Gilid ng daan. Hila ko tuloy. Kaya di tayo masyadong magpapaan. Ay, kay Rami John Vlog nga pala. May love shoutout. Pag-usapan namin na yung Cherry. Sila, Master Fishing Adventures. Yung nag-upload yun si Master Fishing ha? Sino?
Mr. PC. Mayroon man. Kaso lang isa, ang hirap mag-spot. Oh. Puro sabit, tayo lang sabit na. Uwi na nga kasi wala na sit. Doon ako sa kabila. Wala rin ko din. Doon sa may Petron. Sa Petron, sa may Sukpon. Daming water lily pa. Ayaw mo sa Ratilis. Sa may ano, dulo. May water lily ngayon dito. Ayun. Dito maganda sa ano. Kaso ano, walang pisto eh. Dami ah. Kudami no. Ayos na. Ah, May gitsang kilo yun. oh, Dalawang kilo na yan. oh. Dito lang. Asa na kailang tanggal na ang water lily. Mamaya na naman yan. Tanggalan naman ako. Wala na ng sinker niya oh. Wala na rin floater. Ubus. Malapit na rin ano rin tambulati ko. Baliksyur, nakapakaraming tao. Ayo, anak ko. Dati makakabili ka ng 20, ngayon wala na. 20 dati na. Ngayon 50 na. Oh, may laman. Ay, sus, nakawala. Sayang. Di ba? Meron yun ah. Sama. Inaano ko nga minsan, pinipitik ko eh. Wala ka pala floater na eh. Yan o. Oh, yun naman. Ay! Uy! Wala na. Sayang. Ayun o. Bulwak ko. Malaki. Ingatan ko kasi, nadali ko rito nung nakaraan na adventures ko. Sumabit sa kapahit ko. Baon talaga eh. Yan eh, huli na naman o. Oh. Hirapan na naman mag-edit dito. Pipili ko isang mamimingwit. Oh, yan naman. Oh, lustik talaga. Sab. Putol na lang. Sit up na naman. Last na sit up na itong ano. Ano yan, leader line. So yun mga toy, last pain tayo. Yan, nakakuha tayo ng ano, magandang pain. Yan. Harvest tayo ng malapad. Malapad po. Pang ayuda. Yung mga toy. Lagi kasi. Yung mga toy, oh. Fishing spot namin, walang pagbabago. Andiyan pa rin sila. Oh. Jackpot na. Yan, oh. Yan. At siyempre, pasalamat tayo kay Nanay Cherry at kay Kuya Michael. Paradero pala si Michael Paradero. Ito na po kuya, oh. Ito na to. Pang ayuda please. Pangero. Oh, huli. Huli. Wala, huli. Ah, bilis mo. Kuha. Huli. Nako. Nila. Dito na naman. Talagang inubos talaga yung sit up ko talaga. Wala na, nilakad na ko doon. Gusto talaga pauwi ng mga to eh. Ayaw po nito, baka mamaya madali ng kamay ko. So yun lang po muna mga to eh, no? Maraming salamat Nanay Cherry. Yan. Yan. Tapos si Kuya, so kaya Michael, no? At siyempre mga to eh, Nagbabalag kaya? tulad ng sinabi natin kanina, at tayo kukuha lang ng konti. Di ba? Oh, kukuha lang tayo mati ng ano, ng siguro ano lang, 3 piraso. The rest bigyan natin kila Nanay Cherry. Oh, diba? Surprise! Ayan mati, kuha lang ako ng 3. Nay, sa inyo na po ito. Ayaw, nabibi ko na, Ano ba yan? Ano ba yan? Yan, kuha namin, oh. Dol. Ay, ang dami na rin pala, oh. Yan, oh. May ano na, may ano, may, o say nga yan, may yelo. May hilo. Oo. Ayan. Hi. Dami na. Ayan, oh. Kay Nanay Cherry. At siyempre bibigyan natin siya ng sticker. Ayan, maraming salamat mga toy, no? Thank you mga toy. Thank you ate.
At kay Ay, ano Kuya. mo yung ano mo ha? Opo. Ayun, channel ko pa. May bibigyan ko po kayo ng sticker. Thank you mga Joy. Maraming salamat po. Bagong Bayan Fishing Spot po tayo.